Kung sakaling meron kang BPI online account o na-access mo yung BPI mobile app at tingin mo na compromise ito, halimbawa nanakaw yung phone mo o nagkakaroon ng parang suspicious na activity, pwede mong i-request na ma-deactivate yung BPI online account mo. Pero hindi ibig sabihin na ma-deactivate na rin yung mismong bank account mo. Yung access mo lang online o yung access mo lang sa mobile app, yung i-delete ng BPI. So, paano yun? Ang ginawa ko ay tumawag ako sa contact center ng BPI. 24/7 ito open. That's 889 and then 10000. Nung denial ko to, dapat ready na rin ako sa account number ko sa BPI. Itatanong kasi nila to, pero kung sakaling hindi mo alam yung account number mo, okay lang din. Kasi may option naman na i-press yung ibang key kung sakaling hindi matandaan yung account number. And kapag mag-deactivate nga pala or i-delete yung BPI online account, kailangan yung phone number na nakalink dun sa BPI account mo ay nasa iyo pa din. Kasi kung wala rin sa iyo yun, hindi ka nila i-allow muna na i-delete yung account. Instead, ilalock lang muna siya. So, ang mangyayari ay parang ganito. Pag may nag-access ng app mo, ginamit yung fingerprint or yung username and password, account locked ang magiging error. So, obviously, hindi na nila to ma-access. Kapag account locked na, ibig sabihin, deleted na ba or deactivated yung online account mo? Hindi pa. Yung sa case ko kasi, kaya hindi siya tuluyang na-delete ay dahil wala sa akin yung SIM card ko o yung phone number na nakalink sa BPI. So, ang ginawa or in-advise sa akin ay tumawag na lang ulit kapag may access na ako doon sa SIM card and pwede na nilang ituloy yung pag-delete. Pero ang importante sa stage na to is hindi na talaga ma-access yung account ko sa BPI kahit ako mismo. Ang next step is tatawag nga at kapag nasa iyo na yung phone number o yung SIM card na nakalink sa BPI, is doon pa lang i-delete yung account. At kapag dinelete siya, ita-transfer ka nila sa another officer sa BPI at doon magkakaroon ng verification process. Itatanong yung information mo o yung profile mo katulad ng birth date, complete name, mother's maiden name at marami pang iba. Kapag napasa mo na yon, tuluyan na nilang i-delete yung BPI online account mo. So yung una, locked, this time, i-delete naman. So, ganito yung magiging itsura niya. Kumbaga, kapag may nag-login sa BPI app mo, ang magiging error ay hindi na lock. Hindi na siya activated. Clearly, deactivated na yung BPI app or yung BPI online account mo. At kung sakali na gusto mo ulit mag-register sa BPI account, pwede pa rin naman. Nakalagay dito na within 3 days. Pero sa akin, hindi siya umabot ng 3 days. Nung dine-activate nila, in-advise sila ako na after 10 minutes, pwede ulit ako mag-register sa BPI app or sa BPI online account. Ang mangyayari ay dapat nasa akin pa rin yung SIM card or yung phone number na nakalink dun sa BPI nga. And then, gagamit din ako ng ibang username at ng ibang email address. Although sinabi doon sa phone ng BPI representative na pwede ako gumamit ng same email address doon sa luma ko BPI online account. Pero possible magkaroon ng error message. That's why, in-advise na lang niya na gumamit ako ng ibang email address and again, ibang username na dapat ang gagamitin ko. At kung interesado kayo kung paano mag-sign up sa BPI, meron din kaming ginawang hiwalay na tutorial video tungkol dyan. Kung ready na kayo or willing kayo mag-register sa BPI, pwede nyo na i-check itong video sa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!